So, ayan, punta tayo sa settings. Tapos, pag nabuksan natin yung settings, punta tayo sa Bluetooth. I-on ko muna yung Bluetooth speaker. Power on. Pairing. Yan, na-on ko na yung Bluetooth speaker. Tapos, i-on natin yung Bluetooth dito sa cellphone. Yan, hanapin na natin yung B20. Ayun, connected na siya sa B20. Kasi yung B20 Pro, yan po yung sa EARBUDS. Yung B20, yan po yung sa Bluetooth speaker. So, naka-connected na siya. Ayan, connected. Ayan, so balik tayo. So, punta na tayo sa YouTube. Ako ang kasama, ikaw ang pag-ibig na hinintay. Domestic airline, but this year we're going global. Oo. Okay, next. Social media. No. It's social media. It's letter D. It's not J. It's media. It's not media. It's media. Social media.